see, 'cause I think I do want you next to me. Ang bango nito, oh, itong freesia and berries. Bango. Kuha ko nitong isa. So, ayan, ang bango na dito sa room. And yung mga bata naglilinis din sa... Ayan si Kuya. What are you doing, Kuya? Yeah, wiping all the dust. And then, pinupunasan niya rin yung mga frames. And si... Yes, Sak did that before. And ayan si Sak vacuum. So, ayan. What are you doing, Papa? Cleaning. Naiiyayan si Kuya. Holly? Gaya-gaya siya. Baba, put it down, please. Then ako dito naman ako sa kusina naglilinis. Ito yung ginagamit ko, yung Pine O Clean. So, ayan. Ayan, linis-linis. Ayan, pinupunasan ni Kuya yung ref. It's alright, I'll do that, Kuya. Just do the bottom one. Good job, Kuya. The copycat. The copycat. Ito yung mga prize na. What is this, Kuya? Where you get that from? Golf. Golf. So their ones are mine, these ones are Zach's. Yeah. Yung award nila, kahit nakakuha na sila yung golf ball, meron din sila nito, o yung sa Hungry Jack. This one, I won that So, one. ayan, apat na. But that one, I came second with that one. Yeah, it's alright. I came first with that one. Yes. Oh, yan o. Nasabi si Holly. What's that, Holly? Is that yours? Okay. Sinabihan ko si Kuyang i-wipe niya rin yung mga, yan, yung mga cabinet doors. Ayan, good boy, Kuya. And have you done here? This one, Kuya, ha? After this one. Ayun, ang dumi, oh. Kamay yan ni... Holly's finger. That's right, ni Holly. Hi. Hi. All right, TJ. Yes, right, Daddy. Right. Look, Yep. I done this, You- this, Yeah. and this table, Dad. Dad, and this table. Well done. But I'm doing this one next. Yeah, that's got to be right. Honey boy or daddy? Dad. Yeah? I'm doing you too. Yes. Go help, mate. He already worked. He went fishing. I'll be up to right. 2 o'clock, mate, in the morning. I didn't sleep. I nearly stayed up. Oh no. Me too. Oh. Mum, I'm gonna do all the walls everywhere Yeah. except for the roof. Well, we have to do the roof here in the kitchen. It's all messy. Yeah. Look, Mm-hmm. on top of you. Oh, I'm just gonna do that. Bro. Okay, put this.
you going out? Yeah, I've got to go place in the shed. I've got to give the office shed. Got to take. Did you take anything on? Yeah. What did you have? Mommy, Got to take what's that? folic acid. What's that? There's more on the door. What's that? Daddy's medicine bottle. How many of these do you want to take? Mommy's lady. Mommy's 3 months. So I've got to take one of these. 100 tablets each containing. Mama, Say fine? yeah, I'm gonna do Mum, my bedroom, your bedroom, Holly's room, everywhere in the house, all the walls. Yes. Bone, part one. The lights are done. So the man is here. The lights are done. Then it's we're just starting it. That's getting rough. Use your whole hands. Put it in the bin, please, Bubba. In the bin. There's a fly. I can hear fly. Dad, this is all Holly's fingerprints. Ayan. Unang ginamit ni Kuya is etong cloth na to. And isprayan nyo yan. And ayan, yung tea towel. Not tea towel, paper towel. Tissue. Ayan. Wala na yung bakas ng kamay ni Holly. Ayan. Good job, Kuya. Ayan na si Kuya. Sa labas naman siya I've nag... already done the windows. Did you? Outside, Ayan, oh. inside, outside. Good job, Kuya. So, ayan. I like Hiningi- the 1 o'clock. Did Daddy give you that one? The pine, the glass spray? Ayan, binigay ni Jen sa kanya. And yeah, sinisipag talaga ang kuya ko ngayon. Oh. Hey guys, hey guys. All the windows and glasses I'm gonna do. Okay, very good. What? Play can go. Careful, Baba. Only on the grass. I already Only. scratched it when I was... Okay. So, sa kwarto ako naglilinis. Si Kuya dyan. Tapos na si Kuya maglinis ng mga glass window tsaka glass door. And ayan, nanonood ako ng Korean TV, Korean drama. So ngayon, magluluto ako ng steak para kay Jan. Ayan, yung pepper steak, tapos garlic powder lang ang ilalagay ko dyan. And sa mga bata, eto, beef schnitzel. And ako, eto yung sa akin, yung Pure Foods na sizzling sisig. Nabili ko to sa Filipino store. Ang dungis mo, what's this? Steak. Steak. Yes. Ang oras na, ayan, 5:10 na ng hapon. So, magluluto na ako. Ayan, nalagyan ko na siya ng seasoning. Ilalagay ko na siya sa oven for 15 minutes. So, ayan, 15 minutes dito and then 10 minutes sa other side. Kasi si Jang gusto niya, well done. And then, ang laman niya is ganito lang, oh. Initin ko, guys daw, oh. Guys, eto yung laman ng sisig, oh. Initin ko lang siya sa microwave. Oh, what? Masarap. I told you steak. Ngayon, ilagay ko na siya sa oven. Una na akong kumain sa kanila kasi gutom na ako. Wala akong lunch. Nakalimutan ko mag-lunch. Tapos yung mga bata, nag-sandwich sila kanina. So, ayan, lagyan ko siya ng lemon. Mamaya na lang, tikman ko muna. And, pumitas ako ng chili doon sa yung nabili ko sa Bunnings. Nakita nyo na yun. So, ang amoy niya is sisig talaga. Masarap. Ay, maanghang. Lagyan ko ng maanghang na siya. Pero lagyan ko pa rin siya nito. So, ayan, kain muna ako. And, manunood tayo ng Korean. Ayan. Tapos na akong kumain and konti na lang yung tira kasi sinisipon na ako kasi nakita nyo yung tatlong chili.
Inulam ko rin siya, kaya ayan, sinisipon ako, ayan, kukuha ko nito kasi sobrang anghang as in. Ayan, and then, nanonood ako syempre ng Korean. Yung pagkain nila dyan, and nung mga bata, maluluto na rin yan. So, ayan, naggawa ko ng gravy. Yes. And, ayan yung kay dyan, lalagyan na natin siya ng gravy, ayan. And, eto kay Holly, ang daldal ni Holly. Yeah. Sak, do you want gravy? Okay. Eto kay Kuya TJ. Okay. Okay, Zachary. So, ayan. Yan na yung tinamin for, nila pala kasi kumain na ako. Yes, son. Ready. So, yun na yung vlog, guys. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on next vlog. Naiya siya. Close fast, TJ, hurry up. Kuya, placement, please. Yes. More. More what? Choose. We got more there. Hey, Mom. Yes. What's my tummy? What's my that work? Ayan, ngayon magluluto ako ng Bicol Express na recipe ni Papa. Ito yung Bicol Express na walang gata. So, sabi ni Papa, pakulaan ko raw muna to sa tubig, tapos bawang, tapos naglalagay si Papa ng bechin. Sabi ko, hindi ako naglalagay ng bechin. So, ilalagay ko dyan is, ang linagay ko is vegeta o kaya chicken stock or, yeah, chicken powder. Yun, konti lang. So, ayan. Pakulaan ko lang yan. So, ayan, kumukulo na yung ating pork. Palalabasin lang natin yung oil. Ayan. Yung pagkahiwa ko nito, parang bite size lang. Ayan. Kanina, medyo malalaki siya, diba? Ginupit-gupit ko siya. Kasi sabi ko, parang alalaki ng pagkahiwa. So, ayan. Hintayin lang natin siyang lumabas yung sisisak. Ayun na naman sisak. Yeah. Ano kaya naman dyan. Hintayin ko lang na lumabas yung oil and maglalagay tayo ng maraming oil. Ayan. No more? Yep. So, ayan. Look, there was only two. Okay. Hintayin ko lang na lumabas yung sarili niyang oil. Ha? We had to buy more. Okay. Let me see. Gusto ni Saktong honey. Yung parang chocobot. Eto. Ubus na daw. What did I tell? What is Honey. Yung milk chocolate. Honey. No, not you, honey. Sumagot si Jan, what? Yung parang chocobot ba yun? Chocobot nga. So, yan. Hintayin ko lang lumabas yung oil nun. And habang hinihintay ko yung paglabas ng oil nun, maglalagay ako ng maraming oil. Kaya, yung mga high blood po dyan, hindi po to para sa inyo. Ngayon, gagawin ko, hiwain ko yung mga iba pang mga sangkap. So, ito yung ibang sangkap para dun sa Bicol Express. Sinugasan ko na. Eto, mayroon ako ditong dalawang malaking kamatis. Ayan, ang laki niya, oh. Dalawa nito. Maraming kamatis, mas masarap. And, bawang or garlic. Tapos, chili. Mas maraming chili, mas masarap. Kunti lang yung chili kung nakuha eh. Akala ko madami na. Kunti lang pala to. Kaya meron ako ditong chili flakes, just in case. And, naglagay na ako doon ng vegeta. Pero, ayan, ito yung vegeta. And, ito yung hilaw na, tawag nito, shrimp sauce. Or, balaw. Balaw ang tawag sa Bicol eh. Balaw. Mas masarap yung balaw kung bibili kayo sa palengke. Kasi ito parang maasim to eh. May asim na siya. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayan, itatry ko siya. Hindi ko to hugasan. Pipigaan ko lang yan. Sabi ni Papa, pigaan lang daw. Wag hugasan. So yan. So, yeah, hiwain ko lang yan. And pakita ko sa inyo yung next step. Ayan, nahiwa ko na yung mga sangkap na ilalagay natin dun. Kung makikita nyo walang onions. Sabi ni Papa, wag daw maglagay ng onions. So, hindi ako maglalagay ng onions. So, ayan. Yung sili, konti lang yung sili. Dapat maraming sili. Pumuputok na yung kawali ko dun. So, ayan. I-check lang natin yung kawali. So, ganyan ang itsura niya na wala pa siyang oil. Lalagyan ko siya ng oil. So, ayan. Malayo ako sa kawali kasi pumuputok yung mga taba. So, ayan. Naglagay na akong oil. Ay! Makikita nyo. Maraming oil. So, yan. Pwede ng ganyan. Kung gusto nyo yung karning ganyan ang itsura. Ako kasi gusto ko brown. So, medyo brown. So, maya-maya, pag nag-brown na siya, ilalagay ko na yung bawang, kamatis, tsaka yung sili. So, update ko kayo mamaya kasi pumuputok siya. Ayan, tinapon ko na yung bawang doon, no? Tinapon ko kasi malayo ako sa kawali kasi pumuputok nga siya. Ayan.
Nilagay ko na yung bawang. Ang next is yung kamatis. Ito ako sa my side kasi may tumalon na taba. Napunta dun sa rag. Dun. Ayan, hindi ko pa linagay yung tawag nun yung kamatis. Yung pa lang, yung bawang pa lang. So, ayan, makikita nyo, nag-brown na siya. So, ayan, ilalagay ko na yung kamatis. Madaming kamatis ang kailangan. Ayan, linagay ko na yung kamatis. And kailangan na lutong-luto talaga yung kamatis. Yung parang hindi nyo na nakikita yung kamatis. Yung parang na siya. Basta, yung parang wala na siyang bakas. Parang ganun. Yung ganun na pagkaluto. Para hindi siya mapanis. So, kailangan lutuin natin ng mabuti yung kamatis. So, update ko kayo mamaya. So, ayan. And habang hinihintay ko maluto yung kamatis, eto, pipigaan ko muna to. And kailangan din ng asukal. Konti lang naman. So, ayan, pigaan ko muna to. Ayan, ganyan ang itsura niya pag hindi pa siya napipigaan. And, ayan, may gamit akong gloves kasi sobrang amoy niya. So, ayan, hindi ko to hugasan, pipigaan ko lang to, ha. So, ayan. So, ayan, ito na yung itsura niya pagkatapos na mapigaan. Kunti lang pala siya. Kung sa Bicol, sarong gugum lang pala siya. Ayan o, kunti lang pala siya. Ayan lang o. So, ayan, iset aside ko na muna to. And hintayin ko lang maluto yung kamatis. Then, ilalagay ko na to. Tsaka yung sili. Ayan, kung makikita nyo, lutong-luto na talaga yung kamatis. Ang makikita nyo na lang sa kamatis is yung niya, yung skin. Ayan o. So, kailangan talaga lutong-luto yung kamatis para hindi siya mapanis. So, ngayon, lalagyan ko na siya ng asukal na konti, tsaka yung yung sili. So, yun ang ilalagay ko muna bago yung bagoong. So, ayan, linagay ko na yung sili and kuha lang tayong konting asukal. Siguro mga ganyan lang. So, depende. Titikman ko yan mamaya. Ayan, lutuin ko lang siyang konti and then ilalagay ko na yung bagoong. So, ayan, ilagay ko na rin yung bagoong para sabay-sabay na sila. So, ayan na yung bagoong. Hindi ko alam na ganito lang pala siya ka-konti. So, ayan. Haluin na natin yung bagoong. Sayang, sana mas masarap kung maraming bagoong. But anyway, ayan na. Lutuin ko lang to and then update ko kayo sa ating Bicol Express na walang gata. So, ayan, luto na yung ating Bicol Express. Ang sarap, promise, ang sarap niya. Next time, magluluto ulit ako nito, yung marami talagang bagong. Kasi, kunti lang yung bagong, nakita nyo naman, isang ganun lang o isang dakot lang. So, next time, gagawa ko nito yung maraming bagong. Pero, ang sarap niya. Wala tong sibuyas, hindi ako naglagay ng sibuyas. Ang dinagay ko lang dito is bawang, kamatis, tapos yung sili, at saka vegeta or kung gusto nyo, kasi si Papa ang dinalagay niya is betchin. So, ako, dinagay ko vegeta o kaya pwede rin naman na nor cubes or chicken powder. Tapos, asukal. Na konti lang na asukal. So, yan. Tapos na yung Bicol Express natin. And, pag malamig na siya, ilalagay ko siya dito. Ilalagay ko siya dito sa garapon. Dito sa jar. Kasi, eto, ang life niya, pwede siyang tumagal hanggang 2 to 3 weeks, sabi ni Papa. Kasi si Papa talaga, nung bata kami, laging gumagawa nito si Papa. And, linalagay niya lang sa malaking, ganyang katangkad na garapon or jar. And, kumukuha lang kami nung pag gusto namin kumain. At saka, ang sarap nito, isaw-saw yung, tawag no, sandali. Yung sinasabi si Papa, pasensya na itsura ko. Si Papa, pag gumawa nito, maramihan, and then dinalagay niya sa malaking jar or garapon kung sa Bicol ang tawag. And then in-storage niya, hindi sa rapa, kundi sa cabinet. Sa cabinet niya yan in-storage. And kaya dapat, kailangan na lutong-luto talaga yung kamatis para hindi siya masira agad. Kasi sa amin, matagal yung bago maubos kasi maramihan siya eh. So, ang ginagawa ni Papa, pag umaga, pag almusal, si Mama, bibili na yan ng tinapay. Yun nga, yung tinapay na pang-rasyusa, hindi ko alam kung mayroon pa yan. Basta ganito ang itsura niya, as in ganyan ang itsura niya, tapos mahaba lang siya. Tapos, matigas siyang tinapay. Kinalakihan namin yan na tinapay sa, sa Bicol, sa Albay. So, yan, hindi ko alam kung mayroon pa yan. So, ang ginagawa ni Papa, maglalagay siya sa platito, and then, ididip niya dyan sa oil na yan na may kasamang laman.
Ang sarap niya, promise. Kahit pandesal, i-dip nyo dyan. I know it sounds weird at saka hindi healthy, pero masarap siya. I-try nyo minsan. So, yun na yung vlog natin. Hintayin ko lang itong lumamig, then ilalagay ko siya dito sa jar. And, yeah, yun na yung vlog. Sana magustuhan nyo. So, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Thank you! Bye! Paradise, tell me who you seek.